Kotse ba? Feel kotse na. Bago pa nauso yung PPE o Personal Protective Equipment, meron ng tinatawag na PPV, hindi pay-per-view Pickup Platform Vehicle. Mga sasakyang ginagamit ng kaha ng galing sa mga pickup. Mas kilala natin bilang mga mid-size SUV. Como pickup based, syempre may tibay na maaasahan. Hindi problema ang hatak at lubak. Higit sa lahat, huwag ismulin ang forma. Dalawa sa mga namamayagpag na mid-size SUV ngayon ang Toyota Fortuner at Mitsubishi Montero Sport. At sila ang pagtatapatin natin ngayon. I'm Stanley Chi for the Philkotse Comparison Review featuring the Toyota Fortuner and the Mitsubishi Montero Sport. Umpisahan muna natin sa pag-like niyo sa video na to and subscribing to our YouTube channel while clicking the bell icon para syempre, una kayo sa latest video content namin. Parehong Japanese brand, parehong 7-seater, parehong diesel, pareho ding available bilang 4x2 at 4x4. Pero bago nyo isiping pointless naman pala ang usapan natin ngayon, may mga pagkakaiba rin. Now on its third generation, nauna ang Montero Sport noon pang 1996. Kilala through different names such as Challenger, Pajero Sport, Shogun or Shogun Sport at Strada G-Wagon noon, depende sa market. Yung Fortuner naman, pinakilala noong 2004 at may mga alias ding Toyota Hilux SW4 or just Toyota SW4. Nasa second generation na ang current Fortuner ngayon at kabilang sa top 10 best-selling models ng Toyota sa Pilipinas noong 2020. Pagdating sa dimensions, the Fortuner is 4,795mm long, 1,855mm wide, and 1,835mm high. Pareho lang sila ng Montero Sport pagdating sa height, although mas mahaba ang Mitsubishi by 30mm at mas malapad naman ang Fortuner by 40mm. Kung wheelbase ang pag-uusapan, lamang pa rin ang Montero Sport with 2,800mm, mas mahaba sa Fortuner by 55mm. Exterior features, parehong facelifted ang mga fashion nila. May kasamang LED headlamps as standard. Redesign ng fog lamp housing sa Fortuner kumpara sa dati at ginawa namang dual layer ang LED lighting ng Montero Sport. Pareho naman silang sporty ang datingan kung tutuusin. Pero yung sa Fortuner, medyo iba ang harap ng top spec LTD variant. Samantalang sa Montero Sport, consistent mong makukuha ang futuristic looking na dynamic shield. Kapwa power adjustable at power folding ang exterior mirrors nila with integrated turn signals. May stepboards din para mas madaling sumakay at bumaba. Sa likod, horizontal lang rear combination lamps ng Fortuner, habang niretain ng Montero Sport yung vertical tail lamps. Mukhang patilya pa rin, pero at least pinaiksi na. Standard na pareho sa top spec variant sila ang automatic tailgate. Hinabol kasi ng Toyota yan para mas maging competitive pa ang mid-size SUV nila. Pero sa version ng Montero Sport, adjustable ang opening height ng tailgate based sa preference mo. Both the Fortuner and Montero Sport have shark's fin antennas and roof spoilers with third brake lamps. 17 and 18-inch alloy wheels ang available sa Fortuner habang 18-inch naman across the board ang sa Montero Sport. Kung exterior ang pag-uusapan, mukhang sa Montero Sport ang round na ito. Pagsakay sa loob, parehong maluwag ang cabin nila. Good for up to 7 occupants plus cargo sa likod. Sa Fortuner, pwede kang mamili between fabric and leather material sa upholstery, depende sa trim level. Ganun din naman sa Montero Sport. Pero pansin ko lang, kahit nakatiklop ang rear seats ng Fortuner, medyo kumakain pa rin ng space, hindi katulad ng sa Montero Sport na fold flat sa sahig, kaya mas madaling mag-load ng mga gamit. Standard and tilt and telescopic adjustment pagdating sa multifunction steering wheel nila. Pareho din silang may automatic climate control with rear cooler. Yun nga lang, dual zone ang sa Montero Sport. Pero ang Fortuner LTD variant may seat ventilation naman. Sagana din sa leather ang dashboard ng top spec Fortuner kumpara sa Montero Sport na hard plastics pa rin ang gamit. May cooling function din ang upper glove box ng Toyota para may pampalamig ng inyong drinks or chocolate sa biyahe. Tingin ko, sa Fortuner ang round na ito. Siyempre, hindi magpapahuli ang Fortuner and Montero Sport pagdating sa onboard tech. 7 inches ang standard sa Fortuner G habang 8 inches ang sa V hanggang LTD all with Apple CarPlay, Android Auto, Smart Device Link at Voice Command. Sa Montero Sport naman, 8 inches din ang display, may kasama pang HDMI at built-in navigation.
Bukod sa USB ports at tatlong 12-volt charging outlets, available din ang wireless charging sa Fortuner. Ang Montero Sport naman, may 220-volt power outlet na pwede sa power tools. Halimbawa or pang-emergency pag mawalan ng kuryente sa bahay. In terms of safety, up to 7 airbags ang dala ng Fortuner. Bukod pa yan sa anti-lock brakes with electronic brake force distribution, vehicle stability control, hill start assist, and downhill assist control. 7 ang seatbelts para sa mga sakay at kasama ang Toyota Safety Sense with panoramic view monitor, now fortified with iron, rear cross traffic alert at blind spot monitor. Sa Montero Sport naman, up to 7 airbags din. May multi-around monitor, ABS with EBD, active stability and traction control, ISOFIX anchors, lane change assist, forward collision mitigation, at ultrasonic misacceleration mitigation system. Habang selected Fortuner variants lang ang may cruise control, standard yan sa lahat ng Montero Sport with adaptive cruise control pa sa top spec GT. Sa round na to, tingin ko, it's a liver. In Tagalog, it's atay. Mapunta naman tayo sa engine and drivetrain. Ang Fortuner, dalawang engine choices. Isang 2.4 liter na good for 148 horsepower at 400 Nm of torque at isang 2.8 liter na rated at 201 horsepower and 500 Nm of torque. Parehong turbo diesel yan. Pwede sa 6-speed manual o kaya 6-speed automatic with paddle shifters. 4x2 ang standard with 4x4 capability and rear locking differential sa LTD variant. Sa Montero Sport naman, 2.4 liter Mivec clean diesel turbo engine ang gamit, producing 178 horsepower and 430 Nm of torque. May 6-speed manual at 8-speed automatic with sports mode, naka-paddle shifters din. Pagdating sa drivetrain, andyan ang subok ng Super Select 4-wheel drive 2 with off-road mode traction control at center locking differential. In terms of driving feel, pareho silang malaki syempre at talagang mapapatabi mo ang lahat kapag minamaneho mo sa daan. Although meron ng variable flow control sa power steering ng Fortuner, medyo mabigat pa rin ang steering feel. Maganda naman ang outward visibility dahil mataas ang ride height, pero medyo prone sa body roll, lalo na sa acceleration, braking at cornering. Well, expected naman yan sa malalaking sasakyan. Pero at least may improvement sa sound insulation. Tahimik kapag idle. Sa Montero Sport naman, mas lamang siya pagdating sa ride quality. Hindi masyadong matagtag para kang nakalutang sa ulap. Hindi mo naman maipagkakaila na malaking sasakyan ang dala mo, lalo na pagdating sa steering. Pero for some reason, mas magaan ang pagkabig sa Montero Sport. Kung sa fuel consumption naman ng Fortuner, between 9 and 12 kilometers per liter ang city driving at umaabot sa 21 kilometers per liter kapag sa highway with an average speed of 90 kilometers per hour. Sa 2.4 liter diesel yan ha. Sa mas malaking 2.8 liter turbo diesel, medyo bumababa sa 8 to 10 kilometers per liter in city driving at 17 kilometers per liter sa highway with the same 90 kilometers per hour average speeds. In comparison, naka 7 kilometers per liter ako sa city driving at 15 kilometers per liter naman sa highway kung gamit ang Montero Sport sa takbong 80 kilometers per hour. Suma total, mas comfortable or komportable at magaan dalhin ang Montero Sport pero mas malakas ang hila habang mas matipid sa krudo ang Fortuner. Sa round na ito, Fortuner ang panalo. Magkano ba ang mga yan? Ang 2021 Toyota Fortuner nagsisimula sa halagang 1,633,000 pesos para sa base G 4x2 manual variant hanggang 2,450,000 pesos for the top-of-the-line LTD 4x4 automatic trim. For the Mitsubishi Montero Sport, ang price range ay nasa 1,568,000 pesos for the GLX 4x2 manual hanggang 2,298,000 pesos para sa flagship GT 4x4 automatic. Mas mura ang Montero Sport pero mas maraming variants ang Fortuner. Kung kayo ang tatanungin, aling PPV ang gusto nyong sakyan? That concludes our Toyota Fortuner versus Mitsubishi Montero Sport comparison review. This has been your host, Stanley Chi, ang inyong senpai ng turbuhan na nagpapaalala sa lahat. Isasagad ko para biyaheng langit. So paano ba yan? Kita-kits tayo sa next video. Bye-bye!
Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!